Hello everyone! Kung bago pa lang kayo dito sa ating channel, mag-subscribe na kayo at i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa mga balitang napapanahon. Welcome po sa Durs TV Update, panibagong balita na naman ang ating pag-uusapan at tatalakayin sa update nating ito. At una nga, gusto ko lang batiin ng happy, happy birthday itong anak ni Tito Sen na si Shara Soto. So kasabay pala siya ng kaarawan, ano? itong si SQ, Yunis itong si Shara Soto. July 2, no? 1980 pala. So 44 years old na itong si Shara Soto. So happy birthday Shara Soto. Mula ito sa mga Dover kids. Samantalang so, pag-usapan naman natin itong uh, tungkol po no sa TBJ na until now ay nasa dyaryo pa din po ang ginawa nilang pagtulong sa mga nasalanta po ng bagyo. Sabi nga dito, hindi lang basta nagpapasaya TBJ Itbulaga, Bulaga, mas marami pa nga natutulungan. At nang mag-check nga po ako ng mga article online, eto yung mga lumabas. No? Panay Itbulaga po ang nakalagay. Mula po sa The Manila Times, Itbulaga celebrates 45 th anniversary with assistance to flood victims. Sabi naman ang Philippine Star, Itbulaga, uumpisahan na ang paghahanda sa kanilang 50th or 50th. Sabi naman ng Abante, hindi lang basta nagpapasaya, TBJ Itbulaga, mas marami pang tutulungan. Sabi naman ng Pep, bakit walang bonggang selebrasyon ang 45th anniversary ng Itbulaga? So, iba po talaga ang Itbulaga, no? Napahanga at napasaya po nila ang mga... Mamamayang Pilipino sa ginawa po nila na pagbibigay ng tulong instead na mag-celebrate ng bonggang-bonga. Napakaganda po ng mga layunin ng Itbulaga at ng Tito Big and Joey. Hindi po ito pamumulitika para sa mga tip defender dyan na sinasabing ang pagtulong daw ng Tito Big and Joey at ng Itbulaga ay pamumulitika. Ibig sabihin, yung ginagawa pala ng Itbulaga for 45 years ay pamumulitika lang grabe yung mga isipan ng mga tape defender. Nilalason po nila yung isipan ng mga nakakabasa ng kanika nilang mga posts. Mabuti na lang at meron pong mga dumidepensa at nagpapaliwanag sa TBJ and syempre sa mga totoong nangyayari sa Itbulaga. Samantalang pag-usapan naman natin ang inilabas na statement ng GMA Network kaugnay po sa nangyaring usapin sa anak po nitong si Yaninyo Mulak. Sabi nga po ng GMA Network, no? GMA Network statement, GMA Network has just received a formal complaint from Sparkle Arda Sandro Mulak against two GMA independent contractors, Jojo Nunez and Richard Cruz, recognizing the Seriousness of the alleged incident, GMA Network had already initiated its own investigation even before receiving the formal complaint respecting Sandra Request for confidently or confidentiality the investigating body will withhold all details of the formal investigation until its conclusion the network assures the public and all stakeholders of its commitment to conducting this investigation with the highest standard of fairness and impartiality. So, panindigan nyo po sana yan, ano? Yung ang uh, fairness and impartiality na sinabi ninyo. So, sabi dito ng ilang mga netizen, no? Kulab pamor, sabi yan ng isang kapamilya page. Sabi ng isa dito, pag sinabi kasi nila na executive nila, meaning among their circle, kaya sinabi na independent contractor. Pwede nilang sabihin na hindi naman talaga nila empleyado. Hay utak, dyan palang binagtatakpan nyo na. Sabi pa ng isa dito, dati executives, ngayon contractor na. So, bakit naman ganun, ba? Diba? Anong masama na ako nila na executive yon or empleyado yon ng kanilang network? Ang, ang alam nyo, masahangaan pa sila kung, kung gagawin nila yung tama, no? Kahit na yun ay kanilang empleyado. Gawin nila yung tama at saka yung patas para po doon sa biktima nang dalawang executive na 'yan or independent contractor na 'yan or kung ano man ang tawag jana So eto pa po, oh, meron pa tayong nakalap na balita. Mrs. Nininyo Ninyo Bulak, sisiguruhin mananagot ang nambaboy po sa anak nila. Nang gigil, 'no? Nang gigil ang asawa ni Ninyo Bulak na si Dayan Abita Tupas sa inilabas niyang Facebook post. Hinala ng mga netizen tungkol ito sa stepson niyang si Sandro Mulak na anak ni Nino sa unang asawang si Edith Milare. Ani Dayan, mananagot ang dapat managot sa nambaboy sa kanilang anak. Pinalaki at iningatan naming mabuti ang aming mga anak na puno ng pagmamahal at pag-aaruga tapos wawalang hiyain lang ng mga kung sino-sinong tao na nila mo nang, ayan, di ko na lang babasahin sa katawan para magawa yung ganong klasing kababuyan sa adnya. Hindi kami makakapayag na hindi namin makakamit ang ustisya habang buhay na dadalhin ng anak namin yung kababuyan na ginawa nyo sa kanya wala kaming pakialam kung sino kayo o kung sino ang uh, poprotekta sa, sa inyo. Sisiguraduhin namin na pagbabayaran nyo yung ginawa nyo. Hindi namin hahayaan na may mabiktima pa kayo na iba itutuloy namin ang laban. Mananagot ang dapat managot. Nakakanginig kayo ng laman. Dagdag pa niya. Nitong Webes, August 1, inihayag ng GMA Network na nakatanggap na sila ng formal na reklamo mula kay Sandro Mulak laban sa dalawang GMA independent contractor. Nagsimula na raw sila sa sariling investigasyon at tinitiyak na magiging patas ito. So, dapat lang, no? So, sa post na to, ng asawa po ni uh, ninyo mulak, damang-dama ko yung galit niya. Damang-dama ko po yung pagtitimpi niya. No, wala man siyang binanggit dito na pangalan na para yun doon sa kay Sandro Mulak sa nangyari po kay uh, Sandro Mulak eh understood na po yun kasi ito yung issue ngayon eh ito yung pinagdadaanan po ng family niya kaya sa post niya pa lang po ramdam ko na na talagang merong alam nyo yun, magbabayad po ng ginawa nila doon sa bata. Or dito kay Sandro Mulac. At sana po sa pangyayaring ito, maging patas talaga ang GMA Network. At panindigan po nila yung slogan nila na sabi ko nga, walang kinikilingan, walang pinoprotektahan, diba? Service yung totoo lamang. Patunayan po nila sana yon, no? Sa pamagitan ng investigasyon. Uh, kung pwedeng tanggalin na yung dalawang sinasabi nilang uh, independent contractor na yan, gawin nila. ba? Diba? Kasi uh, nakakasira sila ng network. At dapat hindi na po hayaan pang maulit pa ito. ba? Diba? Paano na lang sa mga susunod pa ng mga talent? Paano kung gawin ulit nila yon, 'di ba? So, wag na sanang hayaan pa ng GMA Network yung mga ganitong pangyayari, ba? Diba? Bilang pag-iingat sa kanilang mga artista. So, obligation po ng GMA na ingatan po nila ang kanilang mga talent, ba? Diba? Kasi yan, yan po ang isa sa mga nakakatulong sa kanila. So, dito natin masusukat kung hanggang saan ang fairness ng GMA. So, hanggang dito na lamang po ang update natin at maraming salamat sa pagsuporta